Yo, what's up mga tropa, magandang gabi. Ayan. Kanina pa ako nag-aantay na tumigil tong ulan mga tropa. Ayan, so hindi na talaga tumigil magmula kanina. At maghapon ulan dito sa amin. Sisilipin lang natin yung mga nokis natin. Ayan. Silipin lang natin dahil maghapon na kasing ulan. Titignan natin kung kumusta na kaya sila. At unahin natin itong Boston Gold natin. Yung Boston Gold natin mga tropa. At so far okay naman siya. So nandito sila sa, yung ibang manok natin is nandito sa may tipi. Bali bumaba sila, pero yung iba kasi talagang kahit na ilagay ko sila sa may silong ng tipi, talagang mas gusto nila dito sa ibabaw. Ito yung red gold natin. Ayan yung red gold natin, oh. Tinitignan ko baka mamaya may nilalamig na sa kanila o ano. Pero ganun at nagtingin kasi ako mga tropa, wala pa naman. Sana nga wala nga. Sana nga walang manginig sa kanila. Ayan. Itong talisayan natin. So kanina ko pa na pinabababa dito sa may tipi. Ngayon ayaw nung pumunta dito sa may silong. Ayan, naglagay na rin ako ng hollow blocks. Ayaw niya. Laging pumupunta dito sa may taas. Ayan, so titignan natin yung ibang nokis natin. Ayan, so pasensya na, madilim na. Kasi gabi na, talagang nag-antay ako kanina na tumigil yung ulan. Hindi talaga tumigil. Ito yung ating McRae. Ayan yung McRae natin. Ayan. Madilim na talaga. Ayan. So isa rin to mga tropa, ayaw din bumaba, gusto na sa ibabaw lang. Titignan natin baka may tumutulo na sa kanilang ilong. Mahirap na pag ganun na may nakita tayo na tumutulo sa ilong nila, pull out natin sila, lalagay natin sila sa karton. Pero so far okay pa naman yata sila. Okay pa naman yata no? And so ito naman yung ating isang McRae. Ayan, nakatungtong sa may hollow block. So yan, gusto niya sa baba. Ito yung ating ayan yung white choco natin. Ayan, yung sa baba na. So yan yung mga gustong gusto dito sa baba. Pati yung isang McRae natin dito. Ayan, gusto nila dito sa baba, pero yung iba ayaw nila. Mas gusto nila sa taas. So grabe, malakas na yung ulan, no? Ayan. So bagyo na talaga. Pero pasalamat na lang tayo dahil hindi ganun kalakas yung hangin. Hindi ganun kalakas yung hangin dito. Hindi rin masyadong apektado dito sa atin. Kaso, yun nga lang, napakalakas ng ulan kanina. Grabe, maghapon ng lakas. Yun. At yung mga pullets natin, ayan, oh. Yung mga pullets natin, mga tropa, ayan sila. Bali, ang tawag dito, nilipat ko sila dito kasi nandito sila kanina sa may tabi ni Lapu-Lapu. Nilipat ko sila, pero yun, maputik na naman. Pero yung dito sa kabila, yung ibang pullets natin, ayan, nilipat ko sila dito may damuhan. Para sa ganun, sabi ko, para hindi masyadong maputik. Ang nangyari, yun nga, ayun, pumutik na naman. Ayan, oh. Siyempre, lakad sila ng lakad, tapos ulan. Ayan. So talagang kailangan natin na magdagdag ng damo. So inaantay ko kasi na tumubo yung damo dito. Kaso napakatagal, kaya siguro tanim na lang tayo. So imbis na pala yung itatanim, damo. Okay, so yun mga tropa, so update lang tayo sa manukan natin. Dahil sobrang lakas kasi ng ulan, tapos maghapon pa. So puntahan natin yung dito sa may range natin. Yan pala yung munting tindahan namin, ah. Pupuntahan natin yung mga dito sa mini range natin.
Ayan na mga tropa, oh. Yung mini-rinse natin. Tapos, yung mga ibang pasisiw natin nandito. Ayan, balot na balot. Sila yung mga nasa magti 2 months. Sila yung magti 2 months na nokis natin. Ayan, madilim na. Hindi na tayo makita. Tapos ito naman yung ating 2 months old, yung magti 3 months natin na nokis. Dito sila. So binalot ko talaga sila ng ito. Nakabili tayo nitong pangtakip. Ayan. Madilim na. Pero so far okay naman yung mga nokis natin. At wala naman silang, wala pa akong nakikitang pan. Wala pa akong nakikitang anong tawag doon, yung mga nanginginig ganyan, o kaya yung parang nakaganyan na yung ulo. So far okay pa naman mga tropa. Ayan. So thanks God kasi yung mga nokis natin malalakas din sila. Malalakas yung immune system nila. Ayan. So yan na siguro yung epekto ng pagbibigay natin ng kalamansi nung mga bata pa sila. Pero hanggang ngayon nagbibigay pa rin tayo. Ayan. So yun. Ito yung manukan natin na nabasa na at nabaha na sa ulan. Ayan mga tropa. Yan yung manukan natin. Tatanggalin na natin to para yan. Nakita natin na yan. So far okay naman sila mga tropa. Yan. So update lang tayo. So yun lang yung vlog natin mga tropa. And see you sa next na vlog natin. Sana bukas tumigil na yung ulan, no? Para nang sa ganun makapagbigay na tayo ng vaccine kasi hindi pa tayo nagbabaksin ng MIBS saka B12. Ayan. So hindi na ako nag-vaccine ngayon kasi sabi ko kawawa yung mga nokis natin. Pero pag bukas siguro, pag hindi na masyadong maulan at hindi ganong mainit, ayun, magbibigay tayo ng vitamin na injection. Ayan. So yun lang yung update natin sa manukan natin mga tropa. Ayan. See you po sa next na vlog natin mga tropa.